Alright, ito po tayo sinasabi nila na 3 buttons na domino. I'm not sure if talagang domino to. Bigay lang to sa kasama ko. So, napakasimple lang naman ito. Ito yung horn. Ito yung on-off switch para sa ilaw natin. And left, right signal. Okay, ganun lang. Off sa gitna. Yan. So, pag-uusapan natin ang wiring. Hindi kasi kasama wiring diagram nito. So, chinek natin. Pansin natin sa loob is mapansin yung puti. Nakakonekta to mismo sa ating horn. So, yan, dinivide ko na as separate ko na sila. So, ito yung puti para sa horn natin. And yung blue is yung para sa ilaw natin, off and on sa ilaw natin. Tapos naman ang ating left right na signal light is yung green para sa ating right, green, yellow naman is para sa ating left. Okay, sana makatulong to sa inyo and kukonect na tayo. Okay, ito sa RKS natin. Tinassemble ko na para sure and alam kung saan dapat ako i-connect. So, ito si right. Papansin nyo kung isi-switch ko siya to the right, itong plastic na to, ito, pupunta dito, which means is gagawa siya ng contact para sa white, green, and orange. Once nag-contact yung dalawa, ilaw yung right lights natin. Same concept follows. Punta ako sa left side. Yan. Mapapansin nyo, si orange at si green naman ang si green and si orange naman ang kukontak. So, alam na natin sa connect yung ating red, ang green is ang ating right, yellow is ating left, red is yung sa gitna. Okay, so putulin na lang natin to and connect. So sa RKS, ang right sa RKS is white, green. Then dito sa three-way natin is green for right, yellow is left, connected sa green ng ating RKS, and orange naman natin is connected sa red niya, yung sa gitna ng switch. Alright. So si brown and black sa white. Okay. Para sa horn. Sa high passing light ang ating RKS is white, red, and blue. Itong blue is ang ating high beam. Ayan. Alright, so dalawang to is our passing light, which is i-connect ko separately. Dito lang kukuha ng connection para sa aking two-way switch para sa high beam ko. For the meantime, ano ba? So ito, passing light natin. Mapansin natin dito. Ito naman ang ating switch, high beam and low beam. Ito ang switch natin sa high beam and low beam. High beam is
light blue. Then low beam natin is blue. Red is there. Red is ang ating voltage, 12 volts. 12 volts dyan. So supply sa either high beam or low beam natin. Teka. High beam is blue, low beam is light blue, yellow and red is 12 volt supply. Okay. Para sa ating on-off switch, sa ating 3 button switch, ang mangyayari is, since on-off lang option natin, gagawin ko lang is yung para sa ating low beam. So ito yung supply natin, and ito yung low beam natin, which is ang light blue, and this 2 wire na blue is para sa ating on-off ng ating switch dito. Yan. Alright. Next is I guess ito na lahat. Ito yung high beam, ito yung passing light natin. So gagawin ko lang muna itong separate switch habang hindi pa ako magpapalit. Papalit ako itong ibang switch na may 3-way para sa headlight, para mag low beam and high beam lang ako sa isang area, compared to kukonect ko dito ang high beam ko muna for the meantime. Okay, just for inspections. Alright. Okay, testing. Low light, high beam, signal left, indicator left, okay, right, indicator right, signal right.